안녕하세요. Kumusta naman ho? Kini yung Koreanong Bisaya version 2.0. Kala na mari ko ko. 안녕하세요. Kumusta naman ho? Pangutar ko na utsari ko. Kuno Kongo kimchi karina ken kutum ke kuskoron. Karon 그 다른 코리안 송 그 카카라 리퀘스트 코어 에슬 코코 김북속 그 다음에 PM사 건 코리아는 스킨팡 Kamusta Kimpang? Kamusta ka na rin sa Korea? Kika na sa Chicho Island. Patol ko na pohon ko na kwarta. Parang mura kong puwang na importante makapalipay ko ninyo. Na nag-request ko, kantaro ko o kanta ni Kim Bumsok. Kim Bumsok. Kim Bumsok. Stairway to Heaven na team song. I miss you. 보고 싶다. 보고 싶다. 사랑해요. 그렇게 콜레리요. 모노카타 한타 모아론. Korean song na po. Para Korean kiss katanan ba? K-pop kayo. 아무리 기다려도 난 뭐가 바보처럼 유고이 되겠네. 상처마저 너를 모르고 기다리니 전화가란 말이야. 보고 싶다 보고 싶다 해라 내가 미워질 만큼 보고 싶다 내게 울고도 모두 소리에 될 수 되면 미치는 사랑했던 기억이 좋들이 너도 잘되겠지만 더 이상 사랑이라 표현이 너로 가둘 수 없어. 이러면 놔뒀지만 죽을 만큼 보고 싶다. Thank you Kao sa pagtanas kong video. Kamay lang na clip sa video. Kaya di ko belum kata Korean. Pero pa rin kamalan ako. Harap kaya kadang sa Korean. Salamat kayo. Thank you Kao. Kaya mga nag-views ko. Salamat Kao. Padaya mo kung malipahin mo sa kong video. Ingalo mo malipahin mo. Kaya paradukan ko video po aton. Thank you kasi nutanan. Hello sa mga taga-Koreano. Shoutout po sa mga taga-Pileo. Sa mga kapaminas tuwang programa sa MOAR. Ug siyempre po, salamat kayo kaniyang tanan sa mga supporter. Kay, kan kayo view sa video tungkol kayo ninyo. Padaya lang mo sa pag-click. Bahalag mo na magbuwang panasa. Pampawala lang ko kalay. Hilabi na kapoy kayo mo. Bahala ko sa mo na buwang. Ang importante kapalipay tao, di ba? Kaya sa katonan, di ba? Kaysa magbongbuang tawa natin mapuhat. Kaysa magsigaret at mag-o. Palay magpuhat, sabat ka kamaot. Ayaw pala mo. Kay malipay na tanin nyo. Kung na mo request, pwede mo PM sa ko sa video na ko. Okay? Comment na pero, comment. Kung tatara nyo, magpa-critics mo nyo. Kay itimpaya naman to nun. Kaya manikaman ko bala sa inyo, kan kayo, kantahan mo, basin lisod kayo magkandog Korean song, pero okay kayo kung magkanta Korean song, kaya para na sa inyo to nun, okay? Kapala ka, gapo ka video po ito para sa inyo, para malipayin tatanan mga buwang, mga wangbo, pahala mo mga buwang mo tanan, ang importante, malipayin tanan nyo, malipayin mo, kay kung dili, kapoy kayo mo kinabawi.
Kamay ka kinabuhan na to. Wala pementis kilibutan. Ang importante Okay? 오케이 가요. 감사합니다. 여보세요. 여보세요. 따라따따 여보세요. Kaya kayo muna. Padayon na mo ha. Subscribe mas ko YouTube. Tichi Kokoy Martin. Kokoy Kolokoy Vlog. Lalu dito. Ang atong koreanong pisaya. Seri. Kaning seriya. Hay mo ko pala kaka. Makuli ko sa mumpukin. Istoryahan po na ko kaning. At hangin ninyo akong palabas. Kanding na ginto. Kauban ako si Daniel ag si Romina sa kanding na ginto. Kauban nila kong kanding. Okay na ninyo? Mapil ko sa kanding na ginto. Salamat ka. Kamsahamnida. Yabaseo.